Nandito ulit si Bigoy. Ito yung kasama ko, Chicks. Chicks. Diba? Chicks pero mukhang ano eh. Mukhang amoy yung matanda lang. Ala, grabe Ayan guys. Joke lang. Maganda. Ayan. Manood kayo ng YouTube channel niya. Dadating ang araw, magkakaroon din siya ng YouTube channel, Kikay 2. Kikay 2 Vlog. Kikay 2 Vlog. Yan. Tuturuan natin silang mag-vlog para sa ganun may kasama tayo dito sa Nueva Vizcaya na vloggers. Para masaya. Marami tayo. Ayan guys. Huwag kalimutang mag-subscribe. Click din nyo yung bell dyan sa baba. Subscribe. Click yung bell para lagi kayong ma-notify sa mga bago kong video. Ayan, Bigoy TV. I love you all. Magpipiknik ulit kami. Ito, pato. 3 kilos to, barako. Ito namin kakatayin. Ayan si, si nililinisan niya yung pato, guys. Ayan guys, mag-aayos na kami ng ihawan namin ng kilawin na pato. Ayan. Yun namin lalagay. Ito po ay kilawin na pato Ayan. Si Naning ang si Kikay 2 to Kikay 2. Yan. Sama namin si Ulay. Yung sinisindihan niya doon ay paglulutuan namin ng adobong pato. Ito naman kilawing pato. Yung nasa gilid. Yan. Hindi na kabila. So, gusto mo ba yan? Pwede ba? Oo. Yan guys. Salang ko. Isalang mo. Isinampay lang adag-idig pa. Well. Ay, no, dato lang na ngawan. Sige. Hansa mo umanahin, madamdaman na. Yan. Yan guys Wey! Galing. Yan guys Uy. Wala tayong mantika pero meron pa kasi yung pato. Yan guys tawan. Ito yung gawin natin mantika. Ay. Ito yung literal na tinatawag nating ginisa sa sariling mantika. Di ba? Yan guys bawang. Tapos marami daw akong mantika. Tama naman. Ito na ang live. Yung aroma ng bawang talagang amoy mo na. Yung luya, hindi kayo gumawa. Ito naman yung luya balaw. Bukwam, naman dito nila. Yan guys. Baliktado mo di ba? Baliktado. Tamang-taman. Hay na, biro pala itong muna naning mag. Magkita ka natin pang bawang. Likot ka natin pang guys. Baliktado mo, tulungan ko lang. Ayan guys, medyo napura yung kilawing pato. Tulungan saan. Tingnan itong tagaluto namin, ang sexy ng kamay Mainit daw Sausaw mo kami dito ng tatay magsamot pa. Samutin ka nan. Tingnan natin. Yan, luya. Uy, nilagay na yung luya. Iwain namin. Iwain tan. Ay na, sausaw mo dito. Manalak dito pa rin imam. Yan. Naglaing mo dahil yung Kikay. Kikay 2 kaya. Abangan din nyo yung kanyang YouTube channel. Gagawa niya ng YouTube channel niya. Dahil Kikay 2. Pwede mo nag-live. Pwede mo lang yan. Pertoy. Ay! Yan yung mga tropa namin. Yan gubating. Galing sila sa gubat.
Jadi kapoy ti simpaan ka anak hanggang karne simpaan. Ito lang ito kapoy namin. Ay nako, umiiyak na siya. Dahil umiiyak na si ano. Kikay to. Kikay to. Walang iyakan naman ha. Oy, Kikay to. Ay, di bati ko lang. Ano kaya mo? Bati ko lang. Batikuling ka. Kulay, yung batikuling daw. Dagdag mo dun sa ano. Dagdag daw sa adobo. Dahil sa request ni Kika ito, ilagay natin yung ano, yung ano yan, tawag sa gizzard. Bati ko lang. Batikuling, Tilocano na, gizzard. Yan, ilalagay namin sa adobo pa. Sino nang bati? Alisin mo. Yung garot sa ayaw. Oh, toyo. Ang sabi ni Kikay, ang toyo daw sausawan. Oh, no. Hindi inuugali. Sabi ni, loko tong. Yan, lalagyan na namin ng toyo. Diba? Okay, yan. Nice one. Good. Yan. Tingnan na. Prol daw, kaya yan, subukan natin. Bato. Ayan guys, si Gerald dyan ha. Ayan. Hey! Hoy, talim na. Pwede na. Hello guys, andito tayo. Aayusin na natin, gagawin na natin yung tinatawag naming kilawing pato. Kilawing pato. Ha? Ayan, mafatu eman, sabi ng gandang. Ito guys ha, na ihaw namin kanina doon. Parang gumagawa rin lang tayo ng dinakdakan. Pero ito, pato to, pato. Ayan guys. Ang liit ng aming kutsilyo. Jeric, akin na kayo mas malaki dyan. Cut. Malutong. Ayan guys ha, dito lang kami sa tabing ilog, kahit tabing batis ha. Sarap kasi dito pag dito kumain, tapos ng kain, tulog. Kaya tumataba. Kaya tayo tumataba daw, sabi ni Kikay to. Antayin ninyo yung nagiging vlogger din yan, si Kikay. At napaiwanan. Awanan, ibusan? Awan sir. Hoy. Hoy. Kaya mo na yan. Kasi alam ko yung part na yan. That's my favorite na yan. Kimol. Ah? Kasama na Ayan guys ha. We're done. Lagyan natin ng sibuyas. Kanina nalagyan na namin ng luya. Yan guys, oh, asin. Lagyan natin asin.
Ang dami. Alat niya na yan. Suka. Suka. Oh, Rose, baka naman. Ay! Pinagugas niya na yung suka. Pinagugas ko yung suka. Malinis yung kamay ko, guys. Ito, guys, oh. Ginawa. Ayan, Hindi guys. masimas. Ayan. Malinis yung kamay natin. Para matikman nila ang kamay ni Bigoy. Ha? Ay, nandiyo ko, petching. Betsin daw. Ito, guys, oh. Awan didi kuan. Pangpalasa na lang didi ko gamin. Secret ingredients. Didi ko. Amo nga ipapakita data. Lalagyan natin ng lason. Lason. Papatayin niya na kami. Joke lang. Dasal na sir. Ha? Dasal na. Salt. Meron na. Ikabilyo didi ko dyan natin yung pangalan tayo. Wait lang. Ito. Tikman ko, guys, ha. Tikman ko. Ibang klase talaga ang kilawin pato. Masarap. Malinamnam. Tsaka dito talaga lumaki sa bundok eh. Yung pato na yan. Dito sa may bati sila na lumalangoy. Ito. Sarap. Yan, guys. Mamaya kakain na kami. Ayun, inaayos na nila yung kainan namin. Pakita mo. Yan, guys, oh. Ulit, isa pa. Ba't ang sarap? Malinamnam talaga. Pati yung mga nagbibideo sa akin. Agtilmun-tilmundan. Thank you, guys. Mausok. Panoorin nyo kung paano namin lalantakan mamaya, guys. At Bigoy TV. Thank you for may tubig ko. Uy! Ilagay namin itong payang naman ng kapatid. Daming sayo. Para ilagay natin. Para maayos. Lagay natin yung rice. Yan, guys. Uy! Ang masarap kumain na naman. Kasi mo. Yan, guys. Tapos ko rin yung guys. Yan, guys. Yan na rin ito. Wow. Tatlo. Tatlo. Ha? Good fight. Full fight namin. Init-init pa. Yung rice. Mainit pa. Mainit ang ulo. Hoy! Ayan tayo, no? Harap. Malamig. Konti ng rice. Pag ng rice. Oo. Like. Ay, nalipan. Balik. Anak ko yung kapatid na namin tayo. Alamin natin yung adobo. Hey! Sarap ng adobo namin, no? Set back na. Ito yung magiging mukbang namin ngayon. Ha! Yan, guys, oh. Oh, sarap, men. Yan, bikin natin mamaya ulit. Siguro, ay, yung favorite na natin, no? Yan. There. Lagyan natin ng konti rito. Yan. Ito. Doon. Yan, guys, oh. Ibigin lang ito. Hey! Let's go, guys! Yan, magaw. Okay, let's go. Banso. Ow! Okay, yun.
nakatayo? Hey guys, mukhang hindi na natatapos si Gerald kumain. Ayan na. Yan ang pambato namin. Pambato namin. Ubusin niya lahat to. Ubusin niya lahat to. May ulam pa doon eh. Tapos all you na can. lahat kami. Pero siya talagang batinik, matibay. Siguro gutom na gutom yung kanyang alagang Bulate. bulate. Yuck! At tingnan niyo guys, masarap kumain dito sa Batis. Okay guys, I love you.